Nagmahal, nasaktan, nagkampo. Yes! What's up mga kahapap? Welcome sa Camp 4, Balingasay River, Bolinao, Pangasinan. Ang bago to, Camp 3. Whatever. Alon, kaya nyo yan! Mga lalaki kayo! Sige! Malalim. Basta huwag nyo nang pababayaan yung gusto. Masakit sa puso yan! So, may day tour, 8 a.m. to 6 p.m., 40 peso. Ang ganda rito! Pangit mo. Kampor. Camp 2, Camp 1. Naghahanap po ako ng jowa na kayang rumespeto sa asawa ko. What? Maraming salamat. Napakaganda ng lugar dito. Interviewin po natin yung mga kasama po natin na hindi po nakasinelas. Pakita po natin. Anong masasabi mo na wala kang dalang sinelas? Sakit po. Ano mas masakit? Yan o yung walang magmahal? Mas masakit ako. Ito po. Dalawa pa sila. Balingasay River, Camp 4. Napakaganda po dito. Kung pupunta po kayo ng Bolinao, Pasyalan nyo. pasalan nyo 40 pesos ang entrance plus yung deal nyo sa bangka. Pero sulit. What's up mga kahapap? Nandito pa rin kami sa Camp 4. Instagrammable. Go hap hap. What's up mga kahapap? Hi, what's up mga kahapap? So, paalis na kami dito sa Camp 4. Hindi ko alam ang ibig sabihin ng 4 eh. P-O-U-R 4. And spend kami ng few minutes, siguro around 30 minutes 40 minutes para magpa-picture and para ikut-ikutin. Napakagandang mga lugar. Pwede magstay, pwede mag-camp doon, meron silang campsite, pwede matulog, pwede tumambay, pwede magdala ng food, and gandang lugar. Kumbaga kung day trip mo lang, 40 pesos ang entrance na matanda at 20 pesos pag bata. Something new dito sa Bolinao. First time ko dito. Tagal ko nang pumunta dito sa Bolinao pero ngayon lang ako nakapunta rito. Malapit ito sa may river, yung restaurant river nila. Ito sa ilalim nito. So yun, so pagpunta kayo ng Bolinao, siguro puntahan nyo rin ito.
try nyo para din na makita nyo rin yung magandang lugar dito sa Puyuna. Masulit nyo, di ba? Nandito na rin lang naman tayo. Alright? So, lagi tayong mag-ingat mga kaapap. God bless and leave no trace. Huwag tayong magkakalat. Enjoy natin lahat ang ganda ng Pilipinas, ang ganda ng Pangasinan, ang ganda ng Bolinao. It's more fun in the Philippines. Apap, hooray! Ayan o. Bernard. Ayan o. Hi. Come more! Pa more!